Hello guys, ito yung pattern ng Taslan short para sa mga adult. Tingin-tingin mo dyan. Natabas ko na siya. Kape muna tayo guys. Hindi kompletong araw pag walang kape. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Share ko lang sa inyo guys yung natutunan ko sa pag-extra ko sa subcon. Gagamitin natin elastic ay 1 inch ang lapad. Tapos puputulin ko siya ng 30 sa lalaki at 27 sa babae. Binawasan ko yung 28 kasi medyo malaki. Ito naman yung pocket na ikakabit natin. I-share ko ulit sa inyo guys yung pag-attach ng pocket sa side. Ikakabit to sa front panel. Bali, lalagyan muna natin ng basting na 3/8. Pwede din 1/4.
front panel. Tapos back panel. Kailan natin magmas kasi ano dito. Kaya dito yung alikabok. What? Kasi allergy ako kaya kailangan magmas. Medyo malit yung boarding house namin. Inuupahan namin. Kaya dito muna ako sa bahay kasi walang magawa. Kaya patayin muna ako namin. I-share ko lang sa inyo kasi nagka-idea ako nung nag-extra ako manay sa Gumawa. Yan guys, nabog na natin ang back panel, pati yung front panel ngayon. Ang gagawin na natin, isa side close na natin or tatayin ng gilid. Laylayan ng short. Magmamarking tayo sa elastic or garter para balance yung paglalagay natin sa bego. Lalagyan natin ng tayo sa gilid, mga 1/8 para maganda siya tingnan.
ewan kung Taslan short. Malapit siya. Kasi niliyan ko naman sa mga. Ayun sa ito na yung baon na. Paano masabi? Kasi nakatago yun. Tsaka lalagyan mo. Bubutasan natin dito sa may sin. Try kong isuot. Pero hindi ako nagsusuot ng maiksi. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Medyo mataba kasi yung nagsusuot nito. Pwede siya higpitan. Guys, ginawa ko din to kaso lang hindi ko siya napunan ng video. Ano lang to, mga mineral water. Bottle ng mineral. Tapos ito yung galing sa garments. Galing siya sa factory. Tsaka flex ko lang. Please subscribe my YouTube channel.